Welcome back mga kalapatids. Dito pa rin yan sa EA Love TV. And for today's video, update tayo kay Batusay. Kamusta na siya? Yung dibdib niya, ayos na ba? At the same time, yung mga achievement na binigay sa atin ni Batusay during nung Javier Leyte race nitong SDR lang dito sa BFRC. Kaya gusto nyo malaman at maipagkwentuhan ngayong araw, samahan nyo ako. Tara! Good day mga ka-EA! Welcome back sa ating YouTube channel! Time check! 7:17 AM at ulat panahon tayo dito sa atin ngayon sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. Medyo makulimliman itong mga nakaraang araw, no? Pagtapos nung linggo, nung arrival ng ating warrior, no? So congrats dun sa nakapagpauwi pa, nakapagpahabol pa ng pauwi, no? Kahit hindi nag-clock, at least finisher, no? Yung mga iba nating kalapatids. Kaya lang sobrang baba talaga ng average ratio nung pauwian nung Javier Leyte, no? So today is Wednesday at 3 days na nga nakalipas simula nung dumating sa atin. Galing karera etong si Batusay, no? At kung napanood niyo yung ating previous vlog nung final lap natin, no? So yun pala, no, nagpapasalamat ako ng buong puso sa lahat ng nakapanood na at manunood pa lang, no? At mga nagda-like and share ng final lap video natin na yun, no? So sobrang intense talaga yung video na yun. Papansin nyo naman talaga na umapaw talaga ng todo yung emosyon ko nun. At buong puso ko nagpapasalamat sa lahat ng solid supporter natin dyan. At nagtitiwala at nagdasal para makauwi nga ng ligtas yung ating warrior. So mamaya magsha-shoutout ako sa mga solid supporter tsaka sa mga importanteng mga tao na nakapaligid sa akin. Papunta nga dito sa tagumpay na nakuha natin. Kahit hindi tayo nag-overall champion ng top 20 sa karera, para sa akin, number 1 overall champion yung ating ibon na si Batusay. At best experience to sa akin dito sa EA Love TV. Update tayo mga ka-EA. Time check, 7:25 AM. So eto, napansin nyo na, ibalik ko nga itong pang-viewing cage natin sa ibabaw ng bubong kasi nga hindi ko muna hinahayaan na makalabas yung ating warrior, no? So kinabit ko yan para nga at least mamaya pag medyo sumikat yung araw makapagpainit naman tsaka makapagpagaspas ng pakpak yung ating warrior. So ito yung update kay Batusay. Ayan. So nagre-recover na ng pakunti-kunti ang ating warrior at legit, no? Legit na meron talaga siyang tama sa dibdib. Actually butas yung dibdib niya, no? So after nung pag-check ko sa kanya nung last scene nung ating vlog nung final lap, uminom siya ng tubig noon, hindi ko na lang nakuha ng video. Tapos yung pagkainom niya ng tubig, talagang tumutulo yung tubig sa dibdib niya, no? So yun nga lang, buti na lang hindi ganoon kalaki yung naging butas nung dibdib niya, no? Tapos yun, nai-recover naman natin na siya ng pakonti-konti. Then actually, kakabalik niya lang dito sa flyer slope. Kasama niya tong pares niya na si Sak. Siguro, ano pa lang sila, 2 days pa lang sila magkasama dyan. Then, pakonti-konti, napapansin ko, bumabalik na yung sigla niya. Tapos, nagsusubo na rin siya sa ating mga YB. 75 years later. So, ayun na nga, no, mga ka-EA. So, gustong kong magpasalamat, syempre, kay Lord kasi nabigyan tayo ng biyaya upang magkaroon ng finisher at the same time clocker pa nga, no, ng Javier Leyte. Tapos syempre nagpapasalamat ako sa Alba family, sa family ko sa side ko. Tapos sa side ni Mrs. ko sa Dalicano family. Tapos ito, meron tayong mga special shoutout syempre. Consider dun sa mga tumulong sa atin para makuha natin yung tagumpay sa karerang to. So shoutout sa Team Bulabog. Shoutout din kay EDC Lop, yan. Sa Team KBG, kay Boss Jordan, yan, yung lagi naglo-load ng ating ibon. Kay Sir Mike Tolentino, tapos kay Boss Glenn Nazareth, no? Siya yung nagtahi nung dibdib nung tama ni Batusay, no? After niya mapicturan, sinend niya dun sa presidente namin sa club. Tapos siya na yung nag-asikaso para nga ma-close yung sugat ni Batusay, no? Tapos ito, special shoutout din syempre kay Madam Amber Lop TV, yan. Nag-congratulate siya sa atin. Maraming salamat sa suporta. Tapos kay Ace Dub TV, kay Idol Dabarkads Lop TV, kay Kamandag Pigeon TV, Tomodachi Lop, tsaka kay EEZ Vlog. Yan, maraming salamat sa support at pagko-congratulates nyo sa na-achieve natin kahit newbie pa lang tayo, no? Tapos meron pa dito sa mga solid supporter naman natin, medyo mahaba na ng konti.
consider dun sa 154 comments nyo dun sa ating last vlog sa final lap, meron tayong mga napili, no, na mga i-shoutout. So, mabilisan lang. So, shoutout kay Laysam TV from Calbayog, Samar, Pasaway 13 Love TV, Michael Pakuan, Hajin Love TV, kay Poging Lamig Love TV, shoutout din kay Jude Alub, Andoy TV Lop, Sanbipe Patulot, James Lop, kay Greg Villanueva ng Batangas, shoutout din kay Ricky Boy Jesta, kay Windel Armamento, shoutout din. Tapos kay Ronald Lalo from Batangas City, from Taguig City, kay Joseph Buse, Mechanic Love TV, Renz Love TV, Mervin Sapang, Eric Sebastian, shoutout din kay Isaac Love, kay Milo Love TV, Racing Pigeon Channel, Mark Bumalay, kay Team Trono, Pigeon Lover, shoutout din kay Jimmy Galang ng Team Arayat, Lahi ni Adan, yan, shoutout sa'yo. Kay Zimed Buenavista from Goa, Camarines Sur, shoutout din. Tapos ito, last page na to, shoutout din kay Beginners Love TV, kay Evangeline Reyes ng Team NFPC ni Pres Navales Salvador, shoutout po. Kay JJS Bilop, Joseph Martus, Tonton Love TV, shoutout sa'yo. RMC Vlog, kay Malupit Love TV, kay Sir Roy Castro from New York City, USA, no? So yun, nakakataba ng puso, biruin nyo, from USA, may pala nanonood sa atin dito sa EA Love TV. Tapos kay Jolie Martinez ng Denver Love from Batangas, yun, no? So record breaking din yung video ko na yun, yung final lap. Maraming salamat. So 2 days pa lang yung vlog, naka 8,000 views na tayo, no? So maraming salamat ng todo sa suporta nyo, buong puso. Solid supporter natin dyan. Sana hindi kayo magsawa, mag-like and share at patuloy na makaantabay sa progreso natin dito sa EA Love TV. Oh my God! Wow! So ito na, no, mga ka-EA, si Batusay, yung kondisyon niya after race, tapos after no matahi yung sugat niya. Medyo maganda naman na yung kondisyon niya kahit papano, no. Hindi naman siya naging matamlay or hindi naman siya humina sa pagkain. Yun nga lang, pansin ko medyo humina lang ng bahagya yung panunaw niya kasi nga damage, no. Pero sana magtuloy-tuloy yung recovery niya. At the same time, dun pala sa mga nagko-comment, nag-PM sa akin na gusto ng breed ni Batusay, pasensya na po muna, hindi muna tayo makakapaglabas ng lahi ni Batusay. Nagpo-focus muna ako sa fast recovery niya. At the same time, doon sa iba nating mga upcoming content, no, yung may mga nagre-request na content sa ating programa dito sa ating LOP, no, kahit maliit lang yung ating LOP, simple lang, tapos newbie, nakapagpadulong nga tayo, no. So gusto ko rin may share yung naging experience ko sa pagbibreed, the same time sa pagkukondisyon. Yun nakuhang achievement ng ating warrior na si Batusay, kahit papano, meron naman tayo nakuha price. Kaya lang, hindi naman siya ganun kalaki. Pero, priceless naman din kasi para sa akin, yung binigay niya experience at the same time, yung binigay niya sa akin performance ng mismong karera, no. So, first lap, no, recap lang tayo ng konti. Nag-speed lang yung warrior natin ng 900 that time. Second lap, 800. Pagdating ng third lap, nagmaganda ng performance, bumawi siya, nag 1,000. Yun nga lang, no, so muntik-muntikanan tayong pumasok sa super set winner. Nabutasan lang tayo ng fourth lap, na late lang siya ng almost 20 minutes that time, nung fourth lap na yun, kasi smash yun, no. Pagdating ng fifth lap, sa Santa Margarita, tawid dagat na yun, nag-perform naman siya ng maganda rin, no, nag-speed siya ng 600 plus. Dito na rin siya umuwi, pero maaga, 7:30 AM. Tapos yun nga, yung final lap, buzzer beater. Tapos umuwi siya ng, actually, kinarga ko siya ng final lap, dadalawang piraso lang yung buntot, no. Tapos at the same time, nung pag-landing niya mismo sa ating lop, pagtingin ko nga, butas pa pala yung dibdib niya. So solid talaga yung pagiging warrior niya. Nilaban niya talaga yung karera natin, hindi niya tayo iniwan, no. So, napanalunan ng ating warrior, nakakakuha tayo ng top 15 sa auction, no. Auction winner siya, top 15. Tapos, Battle of the Champion ng final lap, top 20 lang yung kinuha. Pumasok pa tayo, top 19 tayo doon. Tapos, yun nga lang, yung overall champion, hindi na natin nakuha. Top 20 lang yung kinuha or yung kinompute ng club. Pero,
overall para sa akin, #1 overall champion para sa atin si Batusay sa performance pa lang, tsaka sa kondisyon nung nilipad hanggang sa pag-uwi, talagang hindi niya tayo iniwan. Yan. So yun muna yung update natin for today's vlog. Maraming salamat ulit sa mga solid supporter natin, saka sa mga bago natin subscriber, no? So sana dumami pa tayo ng tuluyan at di kayo magsawa sa pagsuporta sa ating channel, no? So yan, tuloy-tuloy lang yung ating video. Tapos yung summer race natin, hindi muna natin sasalihan, magpo-focus tayo sa recovery ni Batusay. Tapos hahabol tayo ng breeding para sa pagdating na south, meron naman tayong ilalaro, no? Tapos yung norte by June or July, start na rin tayo ng training, no? So antabay lang kayo sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyong solid na suporta. So that's it muna for today's vlog. Maraming salamat. Ingat kayo mga kalapatids. Keep safe. God bless.